Mula sa Ginubatan Albay, dumulog ang isang ina na halos 24 na taon na niyang inaalala ang tunay na kalagayan ng kanyang anak na babae. Ang hinaing ni Nanay Salvadora Hausan, 24 anyos na raw ang kanyang anak na babae, pero ang katawan umano nito ay tila hindi na lumaki pa at huminto na sa laki ng isang 2 years old na bata. Isa pa sa alalahanin ni Nanay ay ang pamamaga ng buong katawan ng kanyang anak. Ngunit dahil umano sa kahirapan ay hindi magawang ipatingin sa espesyalista. Nanay, kumusta po ngayon yung sitwasyon po nitong anak po ninyo? May beses na hindi siya nakakahinga. Yung pag umiiyak siya dahil hindi siya umihinga, ito napupuutan siya. Opo. Napupuutan siya. Pero kailan nyo po napansin ay ganyan po yung sitwasyon ng anak po ninyo na paminsan-minsan hindi po siya makahinga? 3 taon na po siya naggaganyan po na hindi siya nakakahinga. Inaaplasan namin siya ng katingko. Diyan, hinihilot ng asawa ko buong katawan. Tapos, umaayos na rin ang kalagayan niya pag nakakahinga na siya. Tapos yung gumagano siya yung sipon. Pero hindi niyo po man lang dinala po sa doktor yung anak po ninyo? Hindi po. Kasi po, kulang po kami. Wala po trabaho ang asawa ko. Ang kinikita namin yung sa kalamansi lang. Binibenta ng anak niya na guminsan binibigyan kapag hapon, binibigyan kami 50 pesos. Kasi hati rin, isa rin silang mahirap katulad din ko. Minsan po, may kumukuha sa kanya na magtrabaho. Piyon lang. Opo, parang tauhan lang po. Minsan, nagataga siya ng mga kahoy. Sa sobrang hirap ng trabaho pinapagawa sa kanya, mabibigat, hindi na niya kaya ngayon, kaya naghinto na siya. Ang inaano lang namin, yung konting tulong sa amin ng pamangking ko, yung bunga ng nyog at kalamansi. Binibenta yun ng kapatid niya sa Ligaw. Mahina na siya kasi may sakit din siyang rheuma. Paano niyo po pinagsasabay yung pag-aalaga po kay mister at sa anak po ninyo, Nay? Pag nakakubra po ako, yun na nakakaano sa amin. Paano niyo po kinakaya yung pag-aalaga po kay mister at sa anak po ninyo? Kung minsan po, kinukulang po kami sa pagkain. Nangungutang po ako sa mga kapitbahay. May kapitbahay ako na mabuti naman sa amin. Nangungutang ako doon. May nagbibigay sa amin ng pagkain. Gaano kahirap ito po sa inyo, Nay? Ako nag-iisip, lalo may sakit po akong epilepsy. So meron din po kayong sakit, Nay? Oo. May sakit akong epilepsy. Nag-iisip ako pag wala na kaming magkaganon. Kaya ang ginagawa ko, nagdadasal na lang ako na sana bukas may good Samaritan na makatulong sa amin. Opo. Sa Panginoon Diyos, dahil ako sa Panginoon Diyos, nabibigyan din kami. May araw din na dumarating na sana. Opo. Saka po, nagsisimba ako sa Nazareno. Opo. So ibig sabihin, yung pananampalataya niyo po sa Poong May Kapal, napakatatag. Opo. Opo. So, sa tingin niyo po, si Lord po yung nagbibigay po sa inyo ng lakas? Opo. Siya unang nagbibigay sa akin ng lakas. Opo. Ang bahay namin, maliit. Tapos, nakikitira lang kami sa pamangking ko. Ito po bang si Ruela ay nag-iisa niyo pong anak or meron pa po kayong ibang anak? Mayroon akong bunso. Grade 10 na. Late na po ako nag-asawa. Nasa may 32. Si Ruela, sa loob ng 24 years, ito po ba ay napatingnan nyo sa doktor o napa-check up sa doktor? Wala. Ang napa-check up ko lang siya nung nung COVID. Nung COVID. COVID. In-injectionan siya. Apo. Pero normal pa na yung pangangatawa ni Ruela noon? Normal. Pero kailan nyo na napansin na medyo may kakaiba na sa habang lumalaki itong si Ruela? Last year, nag-ano na siya, parang lumalala. Saka pero sabi ko, baby, bakit wala ka ng liig? Ganun na siya. Nung pinanganak ko siya, talagang maliit siya. Parang kasing coke siya kaliit. Yung coke, yung bote ng coke. Soft drinks. Okay. Tapos, labas ang mga ugat. Lahat, labas kasi puting-puti siya. Sabi sa akin kasi nung doktor,
normal daw. Nagtataka ako, bakit lumalabas sa isang taon na, yung dila niya palabas. Pinag-check up ko ulit siya sa psychiatrist. Ang sabi ng psychiatrist, late development ang anak mo. Kompleto sa buwan, kaso nagkaroon ako ng problema nung binubuntis ko siya, walang check up. Ang kinakain ko lang po, Skyflex sa Coke. Mula 1 month hanggang 7 months. O, social mo, nagkukok ka pa, nagsasoft drinks ka pa. Oo, pero wala. Kasi araw-araw, maski anong naririnig sila sabi sa akin ng pamilya ko, araw-araw na sana. Grabe kasaklap yung mga pinagdadaanan niyo po, Nay, ano? Maski anong sinasabi sa akin, parang hindi ako mabuting tao. Ganun. Ayan, So yun lahat na yun, partner, parang meron sa kanyang mental effect Oo, kasi at emotional lalo may effect. Sakit pa naman akong epilepsy, nag-aano sa utak ko. Parang naano ako sa... Natitrigger po kayo. Gaano po kahirap, nanay, na nakikita niyo po na ganun po yung sitwasyon ng anak po ninyo? Mahirap talaga kasi triple ang hirap ko. Kami may matanda na, may mga sakit pa. Tapos si Welan, may nag-aaral pa akong anak, grade 10. O, doon mahirap talaga. Ayan, nung nalaman mo, nanay, ng Ako Bicol Party List ay tumutulong sa mga ganitong katulad nyo na nangangailangang tulong medikal, kayo po ay nabigyan po kayo ng pag-asa. Nabigyan ako ng pag-asa. Dahil dyan, nasa kabilang linya ng ating telepono si Ma'am LV Sedeño, ang coordinator ng Ako Bicol Party List. Nandito po si Nanay Salvadora mula dyan sa Ginubatan at ang kanyang anak, 24 years old, pero ang pangangatawa nasa 2 years old pa lamang. Maaari po bang sa tulong ng Ako Bicol Party List ay mapasuri itong kalagayan ng anak ni Nanay Salvadora? Yes po, sir. Kuha lang po sila ng referral sa RHU para po madala sa BRHMC yung pasyente. Yun lang po, kinakailangan ko makita yung referral po para ma-RHU para po madala siya sa BRHMC, ma-check upan po, mabigay yung dapat na ibigay na gamot or mga test na kailangan gawin sa pasyente. Opo. Para po matulungan natin, may libre siya nang wala siyang babayaran. Ano po yung pwedeng asahan nila, Nanay Salvadora, na magiging proseso po para ito pong libreng serbisyo ng Ako Bicol Party List ay matanggap na po nila? Pagka nandiyan na po sila sa BRSMC, nandito na sila sa BRSMC, asahan po niya na may mga social worker po tayo na mag-a-assist po sa kanila. Upon check-up, meron na po yung ibibigay ng mga test or kung ano man po yung kailangan gawin sa pasyente. Rest assured po na wala silang babayaran. Sa matagal na panahon ay mapapatingnan na sa doktor itong kalagayan ng kanyang anak na 24 years old. Parang nabunutan po kayo, Nay, ng malaking tinik po sa dibdib na yung kagustuhan po ninyo na mapatingnan sa doktor. Ito na po, binigyan po kayo ng katuparan sa pamamagitan po ng nabanggit ni Miss LB na kayo po ay matutulungan. Maraming salamat po. Unang-una si Lord. Magpapasalamat ako sa kanya. Wala ang imposible. Pagdadasal. Lagi kong sinasal na sana may good Samaritan na makatulong sa akin. Opo. Unang-una, pasalamat ko kay Manang Julie. Opo. Lagi kami ginagabayan. Opo. Ano po yung pagkakakilala nyo po sa Ako Bicol? Napakabuti. Mababait. Maraming salamat po sa inyo. Opo. Kayo din po, Nay, kung baka gusto nyo din pong maging isang good Samaritan, na kung meron din pong nagtanong po sa inyo kung saan pong ahensya, saan po pwedeng humingi ng tulong, ano po yung sasabihin nyo po? Saan po punta? Sasabihin ko sa Ako Bicol po. Ayan. Lagi po kong sinasabi sa kanila, tinutulungan akong ni Ako Bicol. May mensahe po kayo para kay Rowella? Ang gusto ko po na bigyan pa siya ng lakas, magaling. At ako po, bigyan pa po akong mahabang buhay. Kahit ako may sakit, mahalagaan po si Rowella. Gaano mo kamahal itong anak niyo po, Nay? Super mahal. Anak ko siya. Opo. Tanggapin niyo po itong 2 sakong bigas, Nay. 2 sakong bigas, hindi na po kayo manghihingi po. Ayan, Nay. 2 sakong bigas at iba't ibang produkto mula po sa Cabarro Coffee.
Yan po yung kape na gawang po. Pinoy na pinasarap ang lasa, pinasulit pa at napakamura pa. Mura. Yan. Swak sa bulsa ng ating mga kababayan. At Ayan. syempre, partner, sige partner, aside ng coffee at bigas, meron pang Solar light. Ayan. Oo. Mula yan sa Ako Bicol Yan. Parties. Yan. Maraming salamat sa Ako Bicol. Maraming salamat sa lahat.